Gawa naman tayo ng Tuna and Veggie Cheeseburger. At eto yung mga ingredients na gagamitin natin para sa recipe na to. Umpisan ko na sa pag-microwave ng frozen mixed vegetables. Ilalagay ko lang ito sa microwave at ima-microwave ko lang ng 1 minute and 20 seconds. At ngayong ready na to, pwede na natin gawin yung tuna burger patties. Kukuha lang ako ng isang malaking bowl at ilalagay ko na yung dilatang tuna. Nasa sa inyo kung maanghang na tuna ang inyong gagamitin o yung regular lang. Ito naman yung ground black pepper at asin. At magkakrak din ako ng isang pirasong itlog. Ito yung magsisilbing binder. Hahaluin ko lang ng bahagya itong mixture. At kung mapapansin ninyo na medyo wet pa yung mixture, kaya naglalagay ako ng breadcrumbs. Nakakatulong itong breadcrumbs para mag-absorb ng moisture. At isang portion na lang nilagay ko, hindi ko muna nilahat. Itutuloy ko lang ang paghalo at maglalagay pa ako ng extra breadcrumbs pa hanggang sa makuha ko na yung gusto kong consistency, which is yung hindi masyadong basa at madali nang i-mold. Itutuloy ko lang ang paghalo hanggang sa mag-mix na lahat ng mga ingredients mabuti. At eto na yung gusto kong consistency. Ilalagay ko na yung mixed na vegetables at ang gamit ko ay may green peas, carrots at may mais. At dahan-dahan ko lang itong hahaluin. Dahil nga malambot na yung mga gulay, ayaw na natin itong madurog. Kaya siguro kakamayin ko na lang para mas mahalo mabuti. Dahan-dahan ko lang itong hahaluin hanggang sa ma-distribute na yung mixed vegetables. At pagkatapos niyan, ay lulutuin ko na to. At this point ay ready na. Yan, so nag-scoop lang ako ng mga 1/4 cup ng mixture. At imomolde ko lang to in a ball-shaped figure. Ipipress ko lang para maging tuna burger patty. Yan, isi-set aside muna natin yung mixture. Ito naman, nagpainit lang ako ng mantika sa isang pan. At ito toast ko lang yung burger bun. So isa itong method ng pag-toast ko. Pwede kayong gumamit ng oven toaster definitely. Or pwede nyo din gamitin yung inyong pan. Maglalagay lang tayo ng konting mantika. At pagkatapos yan, lulutuin ko lang yung isang side. Hanggang sa maging light brown na yung kulay. Yan, ito lang yung gusto kong kulay na ma-attain. Hindi masyadong brown yung tama-tama lang. At ganoon din yung gagawin ko sa kabilang side. At once na ready na, itatabi ko lang to. At gagawin ko yung same step dun pa sa ibang burger buns. Ngayon naman ay ipiprito ko na yung tuna burger patty. Maglalagay lang ako ng panibagong mantika. At nasa mahinang apoy lang ako. Papainitin ko lang yung mantika at ire-ready ko na yung patty. Nag-mold lang ako ng mixture. Ipa-flatten ko lang at ilalagay ko na direkta dito sa lutuan. At pagkatapos na ipiprito ko lang to ng mga 2 minutes. Tandaan niyo, huwag masyadong malakas yung apoy dahil baka masunog kagad yung side na niluluto natin. Kumbaga i-adjust natin yan as necessary. At matapos na maluto yung isang side, babalik na rin ko naman to at ganun din yung gagawin ko sa kabilang side. At pwede nyo pang i-press itong patty para makasigurado lang na naluluto mabuti yung kabilang side. Yan, konting pressure lang yung apply ninyo. After 2 minutes, hanggang sa tuloy ng maluto yung patty, ay tatanggalin ko na to dito sa lutuan. At gagawin ko pa yung same step dun pa sa mga mixture na natira. At once na maluto ko lahat ng patty, ay i-assemble ko na yung cheeseburger. Ito na yung na-toast ko na burger bun. Maglalagay lang ako ng mayonnaise. Gustong gusto ko yung burger na may mayonnaise. Mas marami para sa akin, mas okay. Yan, kaya magsaspread lang ako ng mayo dito lang sa isang part, sa isang tinapay lang. At ilalagay ko na sa ibabaw yung tuna and veggie burger patty.
At dahil nga cheeseburger itong ginagawa ko, maglalagay ako ng keso. At ang gamit ko ay yung American cheese na single. At pagkatapos niya, naglalagay din ako ng ketchup. Pwede kayong maglagay ng ketchup sa ibabaw ng cheese o pwede nyo itong ilagay dun sa kabilang burger bun. Ganyan lang kasimple at ilalagay ko na yung final burger bun sa ibabaw. At ready na to. Pwede nang iserve. Ito na ang ating Tuna and Veggie Cheeseburger. Tara na, kain na tayo!